So mga peeps, hinahanap nyo ang rarest Game Boy. So meron mga Game Boy na rare naman, pero eto mga peeps, ang pinaka rare para sa akin na model, hindi siya yung limited edition o kahit ano, it is a basic color na Game Boy na pinaka rare para sa akin. So meron kasing Virtual Boy, which is para sa akin hindi considered as a Game Boy kasi ang Virtual Boy ay masyadong malaki at hindi siya masyadong portable. I consider this, yung nasa harapan natin na yun, yung rarest Game Boy na lumabas. So, ito mga peeps ay papakita ko sa inyo right now. So, ang Game Boy kasi na ito ay masyadong rare pa sa akin dahil nagtataka kayo mga peeps, bakit ang rare ng Game Boy na ito? Because first of all, ito ay lumabas only in Japan mga peeps. So palingan kayo, sa Japan lang ito lumabas, hindi siya lumabas sa any other country other than Japan. So ito mga peeps ay, they call this the first backlit na Game Boy. Kalang yung mga peeps, ang first backlit ay yung ano ba yung Game Boy Advance SP. Actually hindi yun ang unang Game Boy na backlit, which is ito ang unang backlit na Game Boy na only Japanese release. Boring. So okay, ito ko sa inyo right now. So nakapacking siya ng wait, ano ginamit ng packing dito? Itong bakery, ginamit nilang as a baking bowl. So, pasalubong na packaging. Siyempre, kasi JNT ay lagi nang nanira ng package para sa akin. Kaya, mas maganda nakabox sila ganito. Just stop! At sa tsura pala mukha siyang hindi Game Boy, pero pwede na siya. Tanggalin natin to. So, this is what they call the Game Boy Lite. So, tanggalin natin mga packaging na ito. And it is from Japan, which is, buksan natin. It is this Game Boy, which is the Game Boy Lite. So, ang Game Boy Lite ay sobrang rare nito mga peeps. Kasi, panakita nyo ito sa Japan. Halos maraming ito sa Japan, pero ang halaga nito umaabot ng 10,000 pesos. Pero ito mga peeps, hindi ko nabili siya for 10,000. Mga 5,000 ko lang siya nabili. And it is in very good condition. Tingnan yung mga peeps, no? Very good condition. At wala siyang halos gasgas dun sa lens niya, kundi yung malaking ano yun. Pero wala siyang masyadong gasgas, kundi yun lang. So tingnan ko, may baterya ba? Walang baterya. Kasi so, bang muna natin nakuha ito mga peeps. 5,000 pesos for only 5,000 pesos. Ilang beses ko sabihin yun. Meron na tayong Game Boy Lite, which is the rarest Game Boy of them all. So, paalala lang pala mga peeps na ito ay Game Boy Lite. Hindi siya Game Boy Color. So, ang Game Boy Color kasi, lumabas siya at the same time as the Game Boy Lite. So, itong Game Boy Lite na to, it is not compatible with Game Boy Color games or Game Boy Advance games. So, ito lang ay compatible sa Game Boy na OG. Tulad ng ganito na Space Invaders. So, ito guys ay Game Boy Lite na bakit siya tinawag na Game Boy Lite? Ulagay tayo na isang game sa likod tulad nitong Space Invaders. Kasi pagbukas natin to, makikita mo kung bakit ay dito. Dito pala. Una muna, first step, makikita nyo. Ayan. Makikita nyo na hindi siya backlit. Pero pag press, pag sinayin na ni isa pa, tapos patay natin ang ilaw, as you can see, makikita nyo, parang nag-glow yung screen at hindi maganda viewing angles, pero as you expect, this is a Game Boy Lite kasi meron siyang backlit. Actually, sarang natin isang ilaw dito. Ito mga peeps, ang Game Boy Lite. So, para kita yung mga peeps, ayun, nag-glow yung screen at makikita mo siya kahit gabing-gabi. So, ito yung maganda dito mga peeps na hindi siya
tawag yan, parang mahirap gamitin tuwing gabi kasi nag-light up yung screen. So, pwede mo din isara yung ano, backlit. Ayan, masara yung backlit. O isara fully yung console. So, ito yung talaga yung maganda rito. And, ibang-iba siya sa Game Boy Pocket kasi ang Game Boy Pocket is his AAA batteries. Uses AAA batteries. Habang ito, it uses AA batteries. And, halos lahat ng mga accessories ng Game Boy Pocket, yung mga laman nito pala ng console ito, is compatible with the Game Boy Pocket, such as the screen and the speaker. I think parang yung speaker compatible, pero halos parehas yung mga parts ito sa loob compared sa Game Boy Pocket. Iniba lang ay lumaki lang siya na konti para lang dun sa backlit. So, nakita nyo ulit. Ayun, nag-light up yung screen. And, ayan. So, pwede natin, ilagay natin yung isang game para kunwari na naglaro tayo. Ano? Yan. Meron tayo dito Game Boy Camera that was released. Same time na lumabas itong Game Boy Camera, lumabas din ang Game Boy Light, which is 1998, I believe. Right, 1998. So, tingnan natin. Buksan natin. So, ito ay yung audio. Uy, may audio siya. So, ito guys ay may audio pa, which is magandang maganda kasi hindi siya yung tipong silent na kasi halos lahat ng mga Game Boys kasi mga peeps ay masyadong silent. And gumagana ba yung contrast? Kasi may contrast din to ito. Ito peeps ang contrast para makita nyo yung mas maganda yung screen. Ayan o. Oh. Mas kita nyo na. And nakita nyo sumasayaw si Mario. So natin yung volume. And halos lahat ay gumagana. So tingnan natin. Picture na tayo. Isang picture na tayo. Ayan. Nakikita nyo mga peeps. Wala kayong makikita kundi yung ano lang, reflection. Kasi masyadong mababa lang resolution ng camera ito. Kaya, yun lang. So, Game Boy Light is one of those quirky Game Boys para sa akin. Kaya, paraganap kayo ng Game Boy Light, mahihirapan kayo. Kaya, maglagay lang ng link down below sa Game Boy na color o Game Boy OG. Kasi itong Game Boy na ito ay masyadong hirap hanapin. And naswerte lang ako kasi nakita ko baka 5,000 pesos which is sa ibang market nasa 10,000 to as in. So, thank you very much for watching. Peace out mga peeps and salamat. We will have another Game Boy video in the future, I think. Kaya thank you very much for watching. Peace out ulit mga peeps. Bye.